Alright, yo everybody, it's Trixie's birthday, but this is what is happening. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go. Parang may nahawi akong di maganda. Ano imong ko sundan? Ano ako may sundan? Ligsan ko nimo. This is what is happening. Ako ang video na, Ben! Ay, ako! Matali sa kanan! Sandali lang, walang hihinga! Wala. Break na kapoy na. That was the Face, you're most so sweaty. 10 minutes of my life. Ay, di reklamo na. Multi-cup na po sunod. No. Eh sabon, murag ko lang sabon, maligo na ko. Ginawas ako. Kaya, ano may kasulti ni Mato? Ginagawa mo. Pikas. Sakit mo na sa hawak ko eh. Ha? Ano sa may kasulti ni Mato? That was amazing. That was amazing.